Kala nyo'y bagyo na dumaan mga kasinag. Ayan oh, nagtumba na yung mga saging. Pati itong puno ng langka na ito oh, nabual. Yan oh, bali. Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Katatapos lang ng ulan. Kaya ng umaga mga kasinag, 4:45 AM, dinaanan kami ng buhawi. Hindi pa naman ganong malakas yung buhawi mga kasinag. Nagtaka kami mga kasinag, kaninang madaling araw may bumugso na malakas na hangin. Kala namin kanina mga kasinag, ribonada lang. Kaninang umaga pagising namin mga kasinag, doon namin nakita na buhawi pala yung dumaan dito sa amin mga kasinag. Kung mapansin nyo, yung mga punong kahoy, ayan o, nakita nyo yan, mapilipit yung kahoy o, pilipit talaga siya, ayan o, nakita nyo yung mga kasinag o. Dito nag-umpisa mga kasinag, sa lugar na ito, siguro dyan ang galing sa kabilang sityo. Hindi ko lang malaman at hindi ko pa nabalitaan kung saan nagmula yung buhawin dumaan dito sa amin. Kasi dito naghagupit mga kasinag, dito nag-umpisa oh. Kung mapapansin nyo yung puno oh, yan oh, nalanog siya. Nalanog yung ano mga kasinag, yung mga dahon, yung mga sanga, nalanog siya. Dito naman dumiritso sa tanim ko na kamuting kahoy, papunta do sa may bahay. Kung mapapansin nyo, yan oh. Kala nyo'y bagyo na dumaan mga kasinag, ayan oh. Yan po, dito po dumaan. Kaya kung mapapansin nyo mga kasinag, nakatumba na yung mga tanim kong kamuting kahoy. Ayan oh, tumba talaga siya. Kitang kita talaga mga kasinag ang hagupit talaga ng buhawi. Ang laki nung ano mga kasinag, ang laki nung sakop na area ng buhawi. Hanggang dun sa may bakura namin dun, ang laki talaga, buwilong-buwilong mga kasinag. 4:45 AM. Oh, nakakita nyo yung mga kasinag, yan oh, bali siya. Hanggang dito sa may lugar namin. Tiumbok nga na itong bagong bahay na pinagawa ko. Sinusubukan siguro mga kasinag kung matibay. Tapos pagdating naman dito mga kasinag, ayan oh, nagtumba na yung mga saging. Yan oh, sakop ito mga kasinag nung daan ng buhawi. Yan oh, kita nyo yan, saging na yan. Tumba rin yan. Pati yung puno dyan na langka na bual. Pero ano naman yun, ano na yung puno dito eh. Pero inyo yan mga kasinag oh. Pati itong puno ng langka na ito oh, na bual. Yan oh, bali. Yan po yung pinsala ng buhawi na dumaan sa amin kaninang umaga. Tapos itong taniman ni May Gina, ayan oh, itinumba yung sitawan. Dito mga kasinag, sakop na sakop ang area namin na ito. Simula dun mga kasinag, papunta dito. Yan sa may bahay, dire-diretso dyan. Dun dumaan, dun lumusot mga kasinag yung buhawi papunta dun sa kabila dun. Kasi may mga tumba rin akong saging dun at may napinsala din dun sa may tabi ng baybayon. Ipakita ko sa inyo mga kasinag, mamaya pupunta tayo dun. Kasi ngayong hapon may nakarating sa amin balita na may buhawing dumaan sa norte. May namatay. Siguro mga kasinag, yung buhawi na yun, mahina pa lang dito nagmula. Mahina pa lang yun. Nag-ipon lang ng lakas, dumaan sa dagat. Kaya nakarating siya ng norte mga kasinag, hanggang dito sa lugar namin na ito. Kaya yung tanim ko rin dito mga kasinag na kalabasa, ayan oh. May bunga pa naman yung kalabasa ko. Ayan, tinumba mga kasinag. Yan oh. Nakikita nyo yung pinsala na yan. Kala mo'y binagyo mga kasinag, pero buhawi po ang may gawa nyan. Kaninang umaga lang. Buti na lang mga kasinag, hindi pa gaanong kalakasan. Kaya laking pasalamat talaga namin kaninang umaga mga kasinag. Hindi siya malakas. Ayan oh. May bunga pa naman yung mga kalabasa ko mga kasinag. Ayan oh, malaki na oh, yung bunga oh. Ang hinayang pati ako din sa puno ng kalabasa na ito, nalanog. Nalanog talagang mga kasinag. Sana hindi naman mamatay. Sana magbuhay pa siya. Tapos bumunga pa rin. Yan po ang pinsala na iniwan sa amin ng buhawi kaninang umaga. Buti na lang mga kasinag, sa pag-alis ng buhawi, hindi dinala yung hinog naming langka.
Ito oh. Nahinog na yung langka mga kasinag. Buti lang hindi dinala ng buhawi. Hindi pa ako nagbibiro mga kasinag ha. Hinog na po ito. Kanina pagdaan ko dito, naamoy ko na ito. May pakita ko sa inyo ha. Ayan mga kasinag oh. Ayan oh, hinog na yan. Oh, di ba? Hinog na po yan, hinog na. Hinog na yan. Ay, ang laki pa naman. Oh, labasan na pala yung mga ugat oh. Naglabasan na yung ugat mga kasinag ng aking langka na pinapahinog oh. Ang haba na ng ugat. Palibasan, andito lang siya sa ubong. Oo, mahulog. Yan. Ayan mga kasinag, buti hindi adala ng buhawi itong ating langka na hinog. Salamat naman at may langka pa tayong inabutan. Diyan muna yan langka niyan. At may merendali natin mamaya. Pinaanan yung pinapagaw kong bahay. Sinubukan mga kasinag kung matibay. Hindi nila kayang tibagin yan. Ako nagawa niyan eh. Kaya matibay yan mga kasinag. Dito po dumaan sa lugar na ito. Dito may natumba pa akong saging dito. Ang isa pang pinapasalamat namin mga kasinag, buti na lang yung buhawi na dumaan, ano tawag nito, mataas ang daan, hindi dumikit sa lupa. Kung dumikit sa lupa mga kasinag, sigurado baka may magibang bahay dito sa amin. Ayun oh, pati saging ko dito natumba oh. Ayun oh, nabual. Ayun oh. Mapapansin nyo mga kasinag no? Tumba. Dito lumampas. Runot tayo. Lanog yung mga dahon no? Kaya salamat talaga mga kasinag, mataas ang daan ng buhawi, hindi buwaba sa lupa. Kaya yan lang ang pinsala na inabot namin. Asya lang yun na ipakita ko sa inyo. Yung buhawi mga kasinag na nanggaling sa bahay, dito na po lumusot. Kasi yung puno na yun oh, lanog pa yun. Simula doon sa lugar na yun, tapos yan oh, mga lanog yung dahon niya. Yan oh, mga pilipit pa yung ibang sanga. Pero sa taas na po siya mga kasinag. Ayun lang talagang pinapasalamat namin kasi tumaas siya. Pagdating naman dito, dyan na humugpa sa dagat. Yan lugar kasi na yung mga kasinag, norte na po yung kabila na yan. Dyan na siya dumiritso sa lugar na yan. Kaya nagpapasalamat kami at hindi malakas. Nag-iipon pa lang ng lakas. Kasi base doon sa balita mga kasinag, na kita ni Mrs. doon sa Facebook, alas 6 ng umaga, dumaan sa norte. Grabe rin pinsala. Tapos may namatay na isang babae. Kaya yung daan dito sa amin ng 4:45 AM, nag-iipon pa lang ng lakas yun mga kasinag. Tapos nalalasa naman siya papuntang norte na malakas na. Na may nasawi ang mga kasinag. Yun ang nakakalungkot. Yung mga ganong pagkakataon, wala nga dito. Hindi na dito mga kasinag. Kasi okay naman yung mga ano niya. Doon lang talaga lumusot sa lugar na yun, papunta dyan. Ito, hindi na hinagip itong lugar na ito. Talagang doon lang sa may area namin na yun. Doon siya nakabuelo, galing siya doon sa may palayan. Kasi open area yung mga kasinag, yung palayan. Doon bumulusok sa may sa amin. Nanalasa doon. Pagdating naman dito sa dagat, dito siguro nakabuelo, nakahugot ng lakas, papunta sa norte. Norte na yan, lugar na yan mga kasinag. Yung kabila na yan, norte po yan. Kaya hindi natin masabi ang panahon mga kasinag. Diyos lang talaga nakakaalam. Pero ang ganda naman ang panahon dito sa amin. Normal na normal, wala namang bagyo. Medyo maulan nga lang mga kasinag. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon at wala sa aming nangyari.